Donald. Malayo pa kasi pag magpapatay. Ayan. So, ito po ang way. Papunta sa simbahan, guys. Parking area doon. Sa loob. Magpa-park si partner. Kasi medyo ayan. Welcome to Pagkakilyo. Sagit pa, sagit. Saka po kayo. So yun guys, nandito na kami sa Padre Pio Shrine dito sa Santo Tomas, Batangas. Ayan. So attend tayo ng Mass. So magsisimba muna kami guys. So yan, marami dito ang paninsan sa guys, mga kandila. Uso na rin pala dito si Tweet-Tweet. Souvenirs, ayan. Kwintas sa Padre Pio. Mga souvenirs guys. Tumalo. Ganda. 150 daw. Ay, ano yung bit-bit mo? Cellphone mo, di ko nadala. Huh? Picture mo. Hindi dapat yun. Ito. Hindi, ano? Dito. So yun guys, attend na kami ng mass. Tara na guys. So yun guys, mamaya kami update. Simba muna kami.
second collection po ay gagamitin natin sa patuloy na pagpapaunlad ng parokya at pambansang tambalan ni Santo Padre Pio at para sa mga pangangailangan ng matatanda at may sakit na mga hari ng Archdiocese ng Lipa. Salamat po sa inyong lahat. Inaanglawan mo ang lahat ng tao na isinisilang sa rendimiento. Sa kaloob mong liwanag, anglawan mo ang aming kalooban upang ang dapat namin isaloob na pinalulubog ay lagi namin sa isip at ikaw ay aming wagas na maibig. Sa pamamagitan ng Jesucristo kasama ng Espiritu Santo, magpasawalan namin. Amen. Panalangin ng pagtitiwala kay Santo Padre Pio. At labas ng ating simbahan. Magsitayo po tayong lahat para sa pagkakastas ng mga religious articles. O Panginoong Diyos, ikaw ang buwan ng lahat ng pagpapala at biyaya. Ibuhos mo ngayong bendisyon sa mga gamit na ito sa pananalan ng mga rosaryo at imahin dasalan na nagpapalala ng pamilya at kabayan at pagmamahal sa amin. Upang lahat na dulog at magdasal gamit ang mga ito ay magkaroon ng awa at biyaya. Lobin mo kulangan niya ang banal at aaral ng Panginoon at mga santo, magpasawalan namin. Amen. Ang Ama sa akin ang kahalan mo, sundin ang loob mo dito sa lupa para ng kasalanan. Bigyan mo kami ngayon ng aming kakanin sa araw-araw at patawarin mo kami sa aming mga sala. Para lang po magpatawad namin sa nagkakasala sa amin. At huwag mo kami tayong tulad ko. Amen. Sumainyo ang Panginoon At sa ang pagpalain kayo ng mga pangilihan ng Diyos, Ama, at Anak, at Espiritu Santo. Amen. Tagalin ninyo sa inyong pag-alis ang kapayapaan ni Kristo. Salamat sa ito. Doon. Doon tayo na lang. Punta tayo doon guys sa taas. Pagkagmahal ng Diyos tayo. Pero ang tanong, anong iyong resultahan sa pagmamahal sa iyo ng Diyos? Yung hindi ka inuhusgahan ng Diyos sa lahat ng iyong kasamaan at ng iyong kasalanan, anong iyong tugon sa Panginoong Diyos? Isang puso bang nakakaba? Sige.
1897 pa yan. At the age of 10. Ay, mga magulang. Mga magulang. Magulang ni Padre Pio. Tara sa taas. So ito guys, yung pinakita ko sa inyo na mataas na building. Akit tayo. Dapat dito ako nag-chart. So, dito tayo guys sa taas. Ito yung building na pinakita ko sa inyo guys. So ayan guys, dalawa pala ang simbahan dito sa St. Padre Pio Church. Ayan. Tingnan nyo po. Dito naman tayo guys sa pinakataas. Ayan, third floor ng building na to. So kitang-kita natin yung mga view dito sa taas at napakalakas ng hangin. Ayan guys, kitang-kita po yung dalawang church dito sa St. Padre Pio Shrine. Ayan, so enjoy the view. Manalangin kayo mga kapatid upang pag kayo ay masayang nagsisipag-alay, kalakip ang dalangin amin nawang maitangal. Ang pagdiriwang na ito ng banal na pagkinabang at magdulot nawa ito para sa kaligtasan ng lahat sa pamamagitan ni Kristo kasama ng Espiritu Santo magpasawalang hanggan. Sumainyo ang Panginoon. Itaas sa Diyos ang inyong puso at diwa. Saan? Sa bintana. Okay na yan. So ayan guys, bababa na kami. Kami sa mataas na building dito sa simbahan ng Padre Pio. Guys,
katabi ng simbahan ng Padre Pio. So, more about kay Padre Pio, yung mga nandito. And yun nalaman namin guys, na milagroso pala si Padre Pio. Wala lang simbahan. Wala. So, yung dito guys, kumbaga parang talagang kontore ni Padre Pio. Nasa taas yung bell. Tapos, ito yung akit kayo dito. So, nandito na kasi yung mga information. Yung mga information about kay Padre Pio. 1, 2, 3 story building. So, sa taas nakakatakot kasi napakahangin. So, nandito din po yung mga testimony about kay Padre Pio. Powerful prayer galing kay Padre Pio. Marami din pala siyang pagaling ng healing. Marami dito. Padre Pio. Hindi na ito nakunan na. Ayan yung kanyang San Serotonin. Thank you.